Bismillahirrahmanirrahim wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal was salatu was salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin amma ba'd assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Magandang araw po sa inyo lahat at mga marapo Insha Allah Ay ipagpatuloy natin ang ating pag-aaral patungkol sa talambuhay ni propeta sallallahu alayhi wa sallam Noong ang propeta sallallahu alayhi wa sallam ai namatay ang kaniyang tito na si Abu Talib genundin na sa taon na ito ay namatay din ng kanyang asawa na si Khadija ay sobrang kanyang kalungkutan at dito naisip niya na siya ay lumabas sa Makkah upang magpahayag ng minsahe ng Islam na ito ang pagsabasa na giisang tagapaglika. At dito naisip niya na siya ay pumunta sa lugar na Taif. Siya ay pumunta na naglakad kasama niya si Zaid bin Haritha. Itong si Zaid bin Haritha ay kabilang sa tumutulong kay Propeta sallallahu alaihi wasallam bago ipinagbawal ni Allah subhanahu wa ta'ala ang pag-ampol siya inampon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tinawag din na Zaid bin Muhammad o si Zaid na anak ni Muhammad at noong ipagbawal ito sinabi ni Allah sa banal Quran Uduuhum liabaihim tawagin niyo sila sa pangalan ng kanilang tatay ay dito ipinagbawal din ang Uh, ipangalan mo yung uh, isa sa bata yung apelyido mo kung hindi naman siya ang, uh, kung hindi naman ikaw ang kaniyang magulang. Dito ipinagbawal. At pagdating ni Propeta Muhammad sallallahu wasallam sa lugar na Taif, at ito ay mahigit uh, isang daan, kilometro ito, siya ay pumunta sa mga namumuno sa lugar na Taif na sila ang mga anak ni Amr bin Umair al-Thakafih ang tatlong mga anak niya na kasama doon si Mas'ud, si Habib at saka si Abdu Yalil. Sila ay kinausap ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngunit hindi nila tinanggap ang mensahe ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Bagkus sila ay kinutya nila si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at hindi sila nakontento doon. Bagkus inutusan nila nung paalis na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam inutusan nila ang mga kabataan at iba pang mga alipin nila na pagbabatuhin nila si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanggang sa ang mga nabanggit sa riwaya ay tinamaan ang paa ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na ito ay nagdugo. Ganun din si Zaid bin Haritha na siya ay nasa likod ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kanyang pinipigilan ang pagtama ng mga bato na pinagbabato sa kanya ng mga taga-taif. Ngunit ganun pa dumating si Propeta Muhammad SAW sa isang lugar na kung saan dito ay mayroong mga pananim, may puno at siya ay sumilong dito at uh, siya ay nanalangin kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ipinakita niya ang kaniyang pangangailangan sa tulong ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ay sa, sa dapat natin malaman sa isang alipin kapag ikaw kapag tayo ay nangailangan ay narapat lamang na tayo ay manalangin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at nung siya ay naglakbay palabas ng Taif siya ay dumating sa lugar na tinatawag na uh, Karno, uh, Karno Tha'alib na tinatawag ngayon na Karno Manazil ito yung tinatawag na sail Kabir papunta ng Makkah ay nakarinig siya ng boses at nakita niya si Jibril alayhis salam na tinawag siya ni Jibril na kanilang sinabi Natunay na ang Allah subhanahu wa ta'ala ay narinig niya ang yung uh, tinatawag na panalangin at kanya itong uh, tinatawag na uh, tinanggap. Kaya dahil sa panalangin ni Propeta sallallahu alayhi wa pagpapakita niya ng kanyang pangangailangan kay Allah subhanahu wa ta'ala, kanyang kahinaan, ay dumating sa kaniya si Jibril alayhi salam at kanyang sinabi kay Propeta sallallahu alayhi wa sallam na kasama ko ang anghel ng kabundukan. At nagsalita ang anghel ng kabundukan at kanyang, kaniyang sinabi kay Propeta Muhammad SAW na sabihin mo o Muhammad kung ano ang gusto mo. Dahil sila inutusan ni Allah subhanahu wa ta'ala at kung gusto mo ay iuntog ko sa kanila. Nga? Hmm. Yung tinatawag na dalawang bundok na nakapalibot sa Makkah na ito ang bundok ng Abu Qubais at saka yung kuay uh, kuay kaan itong dalawang bundok na nakapalibot sa Makkah ay iuuntog nila ng ang anghel sa lugar na Taif pero ang awa ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa kanyang umma sa kanyang nasyon ay nanatili na tanging ang kanyang kagustuhan sa kanila ay ang sila ay sumunod at sumamba lamang sa nag-iisang tagapaglikha kaya ang kanyang sinabi bal arju ay yukhrij min aslabihim may ya'budu Allah wahdahu wa la yushriku bihi shi'a. Bagus ako ay nanalangin kay Allah Subhanahu wa ta'ala. Hindi na tinanggap na gawin ito ng anghel, kahit utos sa kanilang Allah Subhanahu wa ta'ala na uh, kung anong gusto niya, ay sasabihin niya sa anghel na ito. Dahil kasama ito ni anghel Jibril, ay nautusan sila ni Allah Subhanahu wa ta'ala. Sinabi niya na ako ay nanalangin kay Allah Subhanahu wa ta'ala na, ay ipalabas ni Allah subhanahu wa ta'ala mula sa kanila, mula sa mga tao na ito sa lugar na taif, na mga tao na sumasamba lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala at hindi sila nagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala. Makikita natin dito ang awa habag ni Propeta sallallahu alaihi wasallam sa kanyang mga nasyon. Kahit na nung siya ay nasa taif, ay pinagbabato siya. Siya ay kinutsya ng mga tao doon. At halos nagdugo ang kanyang mga paa dahil sa pagbabato sa kanya, na hindi niya ninais na gumanti sa kanila. Bagkus ang tanging gusto niya ay ang sila ay gabayan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ganun din na si Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kabilang din sa mga nangyari nung siya ay uh, papunta na, pabalik na sa lugar na Makkah. Dahil siya ay nagparating, nagpahayag na mensahe sa lugar na Taif. Ngunit hindi nila tinanggap. Ang minsahin ni Propeta Sallallahu Alaihi sallam ay kabilang sa uh, mga nangyari sa kanya ay ang pakikinig sa kanya ng mga jin, mga inkanto. Kung saan uh, kabilang sa mga jin ang tumatanggap ng mensahe, kabilang sa kanila ang mga uh, Muslim at kabilang sa kanila ng mga hindi Muslim. At dito ay binasa ni Allah Subhanahu uh, ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang talata na mula kay Allah Subhanahu wa ta'ala sa mga jin na nakinig sa kanya at ganun din ang mga jin na ito ay sila ay nagpahayag ng kanilang pagtanggap dito at nagpahayag ng minsahin na ito sa kanila mga kapwa mga jin o mga inkanto Si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nung siya ay papasok na sa tinatawag na Makkah mula sa Taif ay kinailangan niya nakausapin ang ibang mga taga Makkah upang siya ay pangalagaan. At kinausap ni uh, Zaid yung tinatawag na ibang ano, ibang mga tao na maari makatulong sa kanya. Ngunit ang iba sa kanila ay tumanggi dahil wala silang kakayahan. At isa sa mga hindi mananampalataya na nakatira sa tinatawag na Makkah na kilala sa kanyang uh, pagiging o siya ay nirespeto ng mga Quraysh na si Mut'im bin Adi. Si Mut'im bin Adi ay uh, kinausap ni o kinausap ng kaniyang tinatawag na pinadala ni propeta sallallahu alaihi wasallam sa kanya na uh, ako ay pinadala ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam upang siya ay mo dahil siya ay nagmula sa lugar na Taif at siya ay sa kaniyang lugar. Subhanallah. Nangangani pa rin ang kaniyang buhay dahil sa nung namatay ang kaniyang tito ay mas lalo pang tumindi ang uh, pagpapahirap sa kanya ng uh, tinatawag na mga Quraysh. Ngunit itong si Mut'im bin Adi ay kanyang inutusan, tinanggap ang uh, tinatawag na pakiusap sa kanya ni Propeta s.a.w. at inutusan niya ang kanyang mga anak na sila ay kumuha ng kanilang mga gamit uh, pang-pangdigma uh, at sila ay pumunta sa tinatawag na lugar na Kaaba. At nagsalita doon si Mut'in bin Adi kasama ang kanyang mga anak na sinabi niya na sa aking, na si propeta o si Muhammad ay sa aking pangangalaga at eh, sino man ang gumawa sa kanya ng masama ay ako ay magiging uh, tinatawag na uh, kalaban niya. Dahil nirespeto nila itong tinatawag na uh, si Mut'in bin Adi ay kanilang sinabi na ikaw ba ay nagmuslim o ikaw lang ay nangangalaga sa kanya? Dahil kung siya ay nagmuslim, ay marahil na siya ay papahirapan din nila. Pero dahil siya ay nirespeto, sinabi niya na ako ay nangangalaga sa kanya. Yan ay isa sa mga tradisyon ng mga Arabo na kapag ka ikaw ay kilala sa, sa kanilang lugar, ay kapag ka mayroong tao, kaya wala silang kasunduan sa lugar na yun, ay kapag, kapag ikaw ay pinangalagaan mo, sinabi mo sa kanila na uh, si Fulan ay sa aking pangangalaga, dahil sa kanilang respeto sa iyo ay wala silang uh, tinatawag na uh, masamang gagawin doon sa tinatawag na pinapangalagaan. Dahil dito nakapasok si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pumunta ng Kaaba nagsalah at pagkatapos siya ay muling na namuhay sa Mecca at dahil dito siya muli ay nagpalaganap ng kaniyang minsahe na ito ang pagsamba sa nag-iisang tagapaglitka. Uh, kabilang din sa sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilang pag-alaala niya kay Mut'im bin Adi sa mga oras na nangyari ang labanan ng Badr. Ang labanan ng Badr mayroong mga nabihag ng mga Quraysh at kani sinabi na law kana al mut'im bin Adi hayyan thumma sa'alani ulaika itong uh, sinasabi niya na mga bihag na ito kung nabubuhay pa si Mut'im bin Adi at Kinausap niya ako patungkol sa tinatawag ng mga uh, nabihag nila ay tunay na siya ay uh, itong mga bihag na ito ay bibigay ko sa kanya dahil sa uh, pagtupad o pag-alaala niya sa kabutihan na ginawa ni Mut'im Binadi. Pagkatapos nito, ay kabilang sa mga nangyari ay ang pagpasok ng pagpasok sa Islam ng mga taga-Madina. Dito nagsimula sa uh, yung nabanggit natin ano na sa mga una sa panglabing isang uh, panglabing isang taon ng pagkapropeta ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsasagawa ang kada hajj ay nagsasagawa ng hajj yung mga taga Madina at iba pang mga Arabo at kabilang sa nagsasagawa ng haj, dahil ito yung naiwan na pagsamba sa paniniwala na naiwan ni propeta Ibrahim alaihi salam sa kanila itong pagsasagawa ng hajj at dahil dito ay mayroong uh, anim na tao na sila ay nagmula sa tinatawag na Madina. Sila ay nagsagawa ng Hajj at nung sila ay uh, nandun na sa Makkah, ay kinausap sila ni Propeta sallallahu alaihi wasallam at ipinaliwanag niya sa kanila ang uh, misahin ng Islam. At itong mga taga-Madina na ito ay naririnig na nila mula sa mga huyo na mayroong lalabas na propeta. At dahil dito ay ah, hindi sila nagdalawang-isip at tinanggap nila ang mensahe ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ito sa nag iisang taga-paglikha at pagiging mabuti at uh, tinatawag na pag-utos sa kabutihan at pagpigil sa tinatawag na masama. At dahil dito, kabilang sa nangyari ay pag-aasawa ni Propeta sallallahu alaihi wasallam kay Sauda. Si Propeta sallallahu sallam Simula nung namatay si Khadijah radiyallahu anha ay hindi nag-asawa. Pagkatapos ng ilang taon ay saka pa nag-asawa at ang ni pinakasalan ay si Sauda at pagkatapos ay pinakasalan din niya si Aisha radiyallahu anha. Ah, kabilang din sa mga nangyari sa buhay ni Propeta SAW bago siya maghijra papunta ng Madina ay ang kanyang ah, tinatawag na al-Isra wal-Mi'raj. Ang pagpunta ni Propeta SAW kanyang paglalakbay mula sa lugar na Makkah papunta ng Masjid al-Aqsa at kanyang pag-akyat sa langit. Ito ay nangyari sa pangalawang uh, panglabing dalawang taon. Panglabing dalawang taon ng pagkapropeta ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ito ay sa araw ng Lunes Monday sa buwan ng Rabiul Awal. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay dumating sa kanya si Jibril alaihi salam at siya ay sumakay ng isang tinatawag na uh, burak na ito ay uh, mas maliit sa donkey at uh, uh, tinatawag na uh, burak itong uh, hayop na kaniyang sinakyan na ang kanyang bilis ay kung saan uh, yung paningin niya paningin ng ano ito kung saan nag uh, naho, pinakahuli na nakita niya ay doon yung isang hakbang niya ay doon napakabilis ang nasakyan ito ni Propeta Muhammad SAW na hayop. At dahil dito, ay siya, si Propeta Muhammad SAW ay naglakbay mula sa Makkah sa gabi na ito, papunta ng Masjid aqsa at pagkatapos ay siya ay umakyat sa langit. Ang unang akyat niya sa langit ay nakita niya doon si Adam, Propeta Adam alayhis salam sa uh, pangalawang palapag ng langit. Sa pangalawa ay si Propeta Isa salam at saka si Yahya. Sa pangatlo ay si Yusuf salam Sa pangapat naman na palapag ay si Idris salam At pagkatapos sa panglima ay si Propeta Harun salam At sa pangpito ay si Propeta Musa salam At sa pang-anim. Oh, pang pang-anim ay si Propeta Ma salam Sa pang-pitong palapag ay si Propeta Ibrahim salam At pagkatapos ay sa Uh, at pagkatapos itinaas sa pangpitong palapag ay doon yung tinatawag na Baitul Ma'mur na iyong Kaaba kung Kaaba yung Kaaba na nasa Makkah ang pinakataas niya ay doon yung tinatawag na Baitul Ma'mur na ito ay uh, mayroong sinabi sa hadith ni propeta sallallahu alaihi wasallam na mayroong seventy uh, 70 na alf 70, malak 70,000 na mga anghel na sila ay pumapasok dito sila ay nagsasagawa nang salah dito at pagkatapos hindi na sila makakabalik doon. Kabilang ito sa uh, dami ng mga anghel na nabanggit ng ating mga ulama. At sa kanyang uh, pag-akyat sa langit ay ipinag sa kanya ni Allah Subhanahu wa taala ang salah. At sa mga panahon na ito ay ang inutos sa kanya na salah ay 50, 50 salah sa isang araw. Ngunit nung siya ay bumaba ay kinausap siya ni Propeta Musa alayhis salam at kanyang sinabi na tunay na hindi kakayanin ng iyong mga nasyon ang 50, 70 uh, sala. Dahil ako ay nasubukan ko na ng ilang beses sa aking mga nasyon ang mga bagay na ito at uh, pinayuhan ni si Propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam na bumalik kay Allah at kaniyang hilingin kay Allah na bawasan ito hanggang sa ito ay binawasan ni Allah hanggang sa ito ay nangyari na Uh, bilang awa ni Allah subhanahu wa ta'ala sa uh, tinatawag na umma ni Propeta Muhammad s.a.w., ito ay limang sala sa isang araw at katumbas ng uh, limampung sala. Ibig sabihin, tayo ay nagsasagawa ng sala ng limang beses, itong sala na ito ay katumbas ng fifty na sala. Ito ay awas atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ganon din kabilang sa mga nangyari sa pagbaba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay yung kaniyang uh, yung kaniyang pag-uwi. Paano uh, yun nangyari na paano uh, niya na nabanggit sa mga tao uh, sa mga Quraysh ang nangyari na ito. At nabanggit ng ating mga ulama sa mga hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nung bumaba si Propeta sallallahu alaihi wasallam dahil siya ay sa uh, Masjid al-Aqsa at uh, nung siya ay nasa langit Ay pinakita sa kanya Ang paraiso at ang imperno At mahaba itong hadith patungkol dito Yung mga nakita niya sa paraiso At sa sa imperno At nung siya ay bumaba uh, Sa Mazal Aqsa, ganun din siya ay bumalik Sa gabing mismo na yun, ay siya ay bumalik Sa Makkah At kinabukasan, ito ay kaniyang sinabi ha Ito ay kanyang sinabi Sa mga taga Sa tag, uh, mga taga Makkah Sa mga Quraysh At Uh, sila ay tuwang-tuwa nung ikwento ito ni Propeta Muhammad s.a.w. dahil kanilang sinabi na ito yung pagkakataon natin na mapasinungalingan natin si Muhammad dahil hindi ka panipaniwala ang kanyang sinasabi. Paano siya pumunta ng isang gabi? Mula sa tinatawag na Makkah, papunta ng Mazril Aksa, tapos siya umakyat ng langit at pumaba at pagkatapos ay bumalik sa isang gabi. So dito sinabi nila kay Abu Bakr as-Siddiq, ang narinig nila, na sinasabi ni Propeta Muhammad SAW at tanging sinabi ni Abu Bakr, ito ba ay nanggaling kay Muhammad, Propeta Muhammad SAW? Sinabi nila na, oo, ito ay sinabi niya. Sabi niya, kung ito ay mula sa kanya, ay ako ay tunay na naniniwala sa kanya. Sabi nila, paano ka naniniwala sa bagay na sabi niya, bagkos ako pa ay may, may, may mga bagay na pinaniniwalaan ko. Ngayon ito ay mga lingid na kaalaman dahil tunay na siya ay naniniwala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagtitiwala kay propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isang pangyari na sinabi sa kanya ni Abu Jahal na narinig niya ito. At sinabi niya na ano ba yung sinasabi mo? Totoo ba na sinasabi mo na ikaw ay ikaw ay nagisrawal marriage? Sinabi ni propeta sallallahu alaihi wasallam na oo. Sinabi ni Abu Jahal na gusto mo na ipunin ko yung mga tao para sa iyo para masabi mo sa kanila. Ito ay uh, diatag na pangungutya nila para at uh, tinatag ng husgan siya ng mga tao. Ngunit pagdating ni Abu uh, Abu Jahl at si Propeta Muhammad sallallahu sallam inipon ni Abu Jahl ang mga tao at ikinuwento nito. Ikinuwento ni Propeta Muhammad sallallahu sallam ang nangyari sa kanya sa kanyang pag-akyat sa langit. At sila ay halos lahat ay nilagay ang iba sa kanilang ulo, ang iba ay nakatunganga hindi sila makapaniwala. Ngunit sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam na upang kayo ay maniwala sa akin ay mayroon akong dinaanan ha itong itong sinasabi na uh, sinasabi na patunay na ito ay totoo kabilang sa patunay ay sinabi niya na mayroong kayong tinatawag na grupo ng mga ngalakal na mayroong nawala sa kan nawala na isang kamelyo o isang hayop nila at dito nila nahanap sa lugar na ito at meron ding isa na sila ay umalis sa lugar na ito at sila ay paparting sa Mecca sa ganitong araw. At yung ginawa o sinabi mismo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam doon sa pangyayari na nawala ang isa sa kanilang mga kamelyo at nahanap nila sa lugar na ito ay mismo na kinuwento nila na ito ay nangyari. Ganun din yung mga bagay na kinuwento niya sa pagdating nila, kung saan sila sa oras na ito at anong oras ang kanilang pagdating ay nangyari mismo ayon sa pagkakasabi ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam. Sila din ay nagtanong sa mga uh, mga bagay patungkol sa Masjidil Aqsa dahil alam nila na si Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ay hindi pa nakakapunta sa Masjidil Aqsa. At tinanong nila kung ano ang mga ba, ano ang itsura ng Masjidil Aqsa, ganito ang mga tanong nila, ganun patungkol dito dahil siya ay hindi nakapunta doon sa kaniyang buhay, sa tanang buhay niya, maliban doon sa kaniyang pag-israw al -mi'raj. At dahil dito ay halos hindi siya makapagsalita dahil hindi niya hindi siya naka doon sa tinatawag na itsura ng Masjid aqsa Ngunit siya ay nagdua kay Allah subhanahu wa ta'ala at ipinakita sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala ang larawan mismo, nakikita niya mismo ang mazil aksa. At dahil dito ay pinaliwanag niya lahat ang kanilang katanungan patungkol sa mazil aksa ngunit gano pa sila ay hindi naniwala dahil yan ay isa sa kanilang ah, tinatawag na katangian sila ay mga ah, sila ay mga tao na nagmamalaki nagmamayabang dahil dito kahit na ah, lahat ng sinabi ni propeta sallallahu alaihi wasallam sa kanila ay tama may mga patunay na tama ang pangyayari na ito ay marami o karamihan sa kanila ay hindi pa rin naniwala kay propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kabilang din sa nangyari kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bago siya uh, papunta ng Madina, ito yung pagdating niya mula sa Taif ay ang pagkahati ng buwan. Ang pagkahati ng buwan, muli ang mga Quraysh ay sila ay humiling kay Propeta sallallahu alaihi wasallam na ng isang bagay na ito ay himala at kanilang kinausap na uh, na ito magpakita siya muli ng tinatawag na himala at kani sinabi na kung uh, mahati ang buwan tunay na kayo ba kung hatiin ni Allah ang buwan hindi na sinabi na hatiin ko kundi hatiin ni Allah ang buwan kayo ba ay maniniwala ibig sabihin maniniwala sa aking min sahay sinabi nila oo at dahil ito na nalangin si propeta sallallahu sallallahu alaihi wasallam at nahati ang buwan at nakikita nila na sa pagitan ng bundok na Abu uh, Abu Kubais. Sa bundok na ito ay nakita nila na hati yung tinatawag na buwan sa dalawa. Ngunit ganun paman, hindi pa rin sila naniwala. Subhanallah, hindi pa rin sila naniwala bago sinabi nila na ito ay uh, ginagamitan sila ng salamangka ni Propeta sallallahu Alaihi Wasallam. Ngunit sinabi ng iba sa kanila na kung hindi kayo maniwala ay tanungin natin ang ibang mga tao na paparating sa Makkah dahil siguradong hindi kaya na ulamin o gamitan ng mahika ni propeta sallallahu sallam usalampang kayo mga tao na malayo ngunit pagdating nila ay tinanong ng mga Quraysh ko ano ang pinaka uh, matindi na nakita nila sa kanilang paglalakbay at sinabi nila na nakita namin na nahati ang buwan ito po ay kabilang sa mga nabanggit sa hadith ni Imam Bukhari at Imam Muslim ay ito ay tama na nangyari sa panahon ni propeta sallallahu sallam kuno pa man sila ay hindi pa rin naniwala kabilang din sa nangyari sa pangatlong uh, sa pangalawang taon ng pagkapro, panga, uh, panglabing dalawang taon panglabing dalawang taon ng pagkapropetan ni Muhammad sa alaihi wasallam ay dumating ang uh, labing dalawa sa ibang mga riwaya na mga taga tagamadina dahil ang unang nagmuslim ay mula sa kanila ay anim at pagkatapos noon, dumating muli yung Hajj, ay pumunta ng, uh, pumunta na Makkah ang mga taga Madina na kabilang sa kanila yung mga uh, tinatawag na nagsasagawa ng Hajj. At kasama dito ay ang mga taga Madina na kung saan sila ay nagmuslim at gusto nila na magbigay ng uh, tinatawag na pangako kay Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam na sila ay uh, susuportahan nila at tinanggap nila ang mensahe ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. At dahil dito ipinadala ni Propeta sallallahu alaihi wasallam si Mus'ab bin Umair. Si Mus'ab bin Umair ang pinakaunang kabilang sa pinakaunang ipinadala ni Propeta sallallahu alaihi wasallam upang magparating ng mensahe sa uh, tinatawag na mga taga Madina. At dahil dito ay marami, halos karamihan, napakarami mga taga Madina na sila ay tinanggap nila ang Islam dahil sa tinatawag na o sa pamamaraan o sa pamagitan ni Mus'ab bin Umair. Dahil dito, kabilang dito ay ang pag-Muslim ni Sa'ad bin Mu'ad, ganoon din si Usaid bin uh, bin Khudair, na kabilang sa kanilang pag-Muslim ay dumating itong si As'ad uh, bin Zurara, isa sa mga nag-Muslim sa unang, pag unang dumating sa maka na nagmuslim mula sa Madina uh, kasama nila si Musab bin Umair. Sila ay gusto pumunta sa isang lugar na kung saan uh, ito yung tinatawag na pamilya ni Abdul Ashal at saka uh, Banu Dufur. Isa ito sa mga pamilya na malaki pamilya sa Madina. Ngunit nakita sila itong uh, si tinatawag na uh, isa sa mga itong si Saad at saka si Usaid. At ayaw nilang papuntahin, magsalita at papuntahin itong si Mus'ab bin Umair. Ngunit, ang tanging sinabi sa kanila ni Musad, uh, Mus'ab bin Umair ay, kung pwede ay makinig lang kayo. Kung, tat kung tama ang kisasabihin, na sa'yo kung tatanggapin mo. Kung hindi mo tatanggapin ay ikaw ay malaya. Yun lang ang hiningi sa kanila ni Mus'ab bin Umair. At nakinig naman, ay itong si Uh, itong si Usaid. Ha? At pagkatapos ay binasa ni Musa bin Umair ang mga ibang mga talata sa Quran, pinaliwanag din ang turo ng Islam at ginabayan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala si Usaid pagkatapos ganun din si Saad bin Muad at sila ay uh, tinulungan nila itong si Musa bin Umair na magpalaganap ng relihiyong Islam lalo na sa kanilang mga nasyon sa kanilang mga pamilya at dahil dito napakarami na mga taga Madina na sila ay nag-Muslim. At bago nangyari ang uh, ni Propeta sallallahu alaihi wasallam sa panglabing tat, uh, labing tatlo, ha, labing tatlo, 13 uh, years na pagkapropeta ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay muli uh, dumating ang napakarami. Thalatha wa sab'un. Ha? 73 na mula sa mga taga na taga Madina, na mga kalalakihan at dalawang kababaihan, sila ay pumunta na sumama sa mga uh, grupo ng mga tao na sila ay nagsasagawa ng Hajj sa Makkah. Ngunit ang pinakahangarin nila sa panahon na ito ay makausap nila si Propeta sallallahu alayhi at magsagawa ng panunumpa kay Propeta sallallahu alayhi Wasallam bilang pagtanggap sa kanyang misahe at panunumpa sa pagsuporta, pagtanggap, kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sila ay nagtago sila ay nagtago sa pamagitan ng uh, pagpunta nila kay Propeta sallallahu upang hindi malaman ng mga hindi man ng Quraysh upang hindi magkaroon ng uh, tinatawag na away sa pagitan ng mga taga Madina at ng mga taga Makkah o hindi man ng mga Quraysh hindi alam ng mga grupo ng kasama ng mga taga Madina na nagsagawa ng hajj sa Makkah na ang hangarin pala ng uh, mga mga taga Madina na ito na mga Muslim ay upang kausapin nila at sila ay kay propeta sallallahu alaihi wasallam at nangyari ang kanilang panunumpa at uh, dahil dito ay uh, kabilang sa mga sinabi nila ay tutulungan nila si propeta sallallahu alaihi wasallam sa lahat ng kanilang kakayahan at hiniling, hiniling nila kay propeta sallallahu alaihi wasallam na at nila na kami ba ay kung ikaw ay lumantad ikaw ay tinatawag na makilala ang relihiyon na ito uh, hindi mo ba kami iiwan sinabi ni propeta sallallahu alaihi wasallam siya ay ngumiti at kaling sinabi na bakos hindi dahil ako ay kasama niyo makikipaglaban uh, kasama niyo o kay kasama sa inyo sa uh, hirap at ginhawa kabilang yan sa mga nangyari at uh, bago maghijir ang propeta sallallahu alaihi wasallam kabilang sa naghijra ay uh, itong itong si tinatawag na Abu Salama. Uh, bago tayo magtapos sa uh, panglimang series na ito, ay ikwento natin yung uh, paghijra ni Abu Salama. Bago nangyari ang paghijra ni Propeta SAW, kabilang sa pinakaunang naghijra ay si Usama, uh, si Abu, Usa, uh, Abu Salama. Si Abu Salama ay kabilang sa mga taga na naunang nagmuslim. Ngunit nung siya ay naghijra papunta ng Madina, dinala niya ang kanyang asawa at ang kanyang anak. At nung nalaman ng mga pamilya ni Ummu Salama, ang gagawin ni Abu Salama ay pinigilan nila si Abu Salama. At nung nalaman naman ng mga pamilya ni Abu Salama na pinigilan nila o pinigilan ng pamilya ni Ummu Salama ang uh, ang kanilang anak na si Ummu Salama, ay nagalit sila at kinuha nila yung anak ni Abu Salama. Ito pamilya ni Abu Salama. At pagkatapos si Abu Salama ay siya lang mag-isa ang naghijra papunta ng Madina. At pagkaraan nito ay sobrang kalungkutan ni Abu Salama dahil siya lang mag-isa. Siya ay nakakulong sa kanilang bahay, siya ay umiiyak, ang kanyang anak ay nasa pamilya ni Abu Salama at halos isang taon. Isang taon siyang umiiyak at uh, tinatag na nagkaroon ng tinatawag na sobrang kalungkutan. At dahil dito, iba sa kanila mga pamilya ang nagkaroon ng tinataw na pag-uusap na awa sila sa kanyang kalagayan kaya pinabayaan nila, kinausap nila na ikaw ay pumunta na kung gusto mo pumunta sa iyong asawa at kinuha niya ang kanyang anak sa pamilya ni Abu Salama at siya ay pumunta ng tinatawag na Madina at isa sa mga uh, isa sa mga Arabo ang nakita niya habang pap papaalis itong si Salama papunta na Madina na dahil sa kanyang paninindigan ay sinamahan niya si Ummu Musallam at ang kanyang anak papunta ng Madina. At nung siya ay pumunta, uh, dumating na sa Madina, ay umuwi itong, uh, itong uh, isa sa mga Arabo na ito, na kung saan kabilang ito sa kanilang uh, mga tradisyon ng kanilang paninindigan sa kanilang uh, awa nila o paninindigan nila. Kasama rin sa mga naghijura ay si Suhaib al-Rumi. Si Suhaib al-Rumi ay naghijura... Uh, si Suhaib Ar-Rumi ay isa sa kanya sa kanyang panahon na hindi siya kaya uh, hindi siya mayaman hindi wala siyang kakayahan at siya ay nagsikap na yumaman kumita ng kayamanan sa Makkah kaya sa panahon na narinig ng mga Quraysh na si Suhaib Ar-Rumi ay gusto niyang maghijra papunta ng Madina ay pinutahan nila at pinigilan nila at kanilang sinabi na ikaw ay pum, na, na, ikaw ay pumunta na Makkah at ikaw ay hindi wala kakayahan at dito ka Uh, kumita, dito ka na, nagkaroon ng kakayahan, kaya hindi ka makakaalis maliban lamang na iiwan mo sa amin ang iyong kayamanan. Ngunit ka na sinabi, na kung iiwan ko bang aking kayamanan, ay ako ipapayagan niyo, ako ay papalalayain niyo, sa, sabi, nila, oo. At si Suhaib ang Rumi ay naghijura. Iniwan niya ang lahat dahil hindi nila pinahintulutan. Naghijura papunta kay Propeta SAW sa Madina para sa kanyang paniniwala, pananampalataya, iman niya papunta ay uh, papunta ng Madina, iniwan niya ang lahat kahit wala na siyang kayamanan. Allahu Akbar. Kaya sinabi sa kanya ni propeta sallallahu alaihi wasallam, Rabiha suhaybu, Rabiha As-Suhaib. Ibig sabihin ay ay like, kumita si Suhaib. Ibig sabihin siya ay nagtagumpay dahil pinili niya ang kaning pananampalataya kaysa sa kanyang kayamanan. Ganun paman, man, sinasabi natin na hindi naman siya nagnakaw, hindi naman siya Uh, gumawa ng, ng mga ipinagbabawad bakos halal ang kanyang pagkuhan ng kanyang kayamanan. Pero dahil sa ang mga hindi man ng Quraysh ay hindi nila gusto na siya ay maghijra, ay ginawa nila ito. Lahat ng kanyang kayamanan pinaiwan sa kanya pero pinili pa rin ni Suhaib Ar-Rumi na siya ay maghijra kahit wala na bagkos ang pinili niya ang kanyang pananampalataya. Nawa, ay tulungan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala mabilang tayo sa mga tao na pinili nila ang kanilang pananampalataya sa uh, mga makamundong bagay. Mas pinili nila ang kanilang pananampalataya. Uh, nawa ay ganti pa lang tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala at nakapulo tayo ng aral sa bawat mga kwento mula sa talambuhay ni Propeta sallallahu alaihi wasallam at ako pumuli nagpapasalamat sa inyo sa patuloy na inyong pagsubaybay sa talambuhay ni Propeta sallallahu alaihi wasallam Muli aku poi nagpapasalamat sa inyo sa lahat ng bumati nang assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh